Sagudayon nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Maria Teresa nga napuluan, dagiti singin, Dear Manong Nemi. Masursurunak manen iti day tangag sapa Manong Nemi takas taunay tinaibuntun nga lunglungan ditoy banyera ba? Paginawan banyera mi Manong Nemi. Saan man nga naginawan ni Mako ni Drabi kit isot naka-schedule Manong Nemi nga ginaw. Nagpakusina maten ni Mama Manong Nemi asla kalag pupungtot Mate, taga na Mama? Kinan nyo man naka-schedule ni Makon nga aginaw idrabi. Hanga naginaw. Ita, gabot abigatan, katsak ni parayin na ita nga bigat siya kung kapilitan ng mga manginawa na gitoy. Pasensya mo, di kayo singin mo. Kanga namin latakas ta. Hindi kahit mo sawan. Di yun na mo nga idilawin suna. Division of labor kung kunayo kada kami ngagkambal, nagkasingin. Ano dumati trabaho kim suna. Pabayaan nyo madlata. Sa amo ako na yung takas ta anak. Agriro kan hubaybay ang milata. Kasasalita matkat ni papang mo isuna. Baam tayo nakriingin. Dapat iso kumat ang manginaw. Anin ma, agrason tumanin. Kaapanak tumanin. Agpadpada kami Manong Nemi nga adda ni first year high school. Mat ka diti paatiw kada kami no akademya Manong Nemi. Ta halos agpadpada ti grade me. Halos no at the exam Manong Nemi kat kasla kamla nagsinnakar gabot agpadpada kami nga kangatuan. Almost ma-perfect me ti exam. Kat kastamat Manong Nemi dito'y balay kung nada papaki ni Mama nga saandan nga mga halapay ti katulong tayo super nga susweldo adda. Gagangay da lang agpadpada Manong Nemi nga empleyado, kababaan nga pwesto. Empleyado da nga agpadpada Manong Nemi ti gobyerno. Kung bagay kababaan nga pwesto, tay messenger, utility, para dalos iti opisina. At anya nga rudket kwa. Na isarek da lang iti gobyerno gapo ta nagayem ni Papa ti mayor idi iso nga na-employada. Casual da pala idi nga agpadpada da mamaki ni Papa Manong Nemi ngem kapo ti pigsa ti laing ti mayor inkalikagum na nga nagregular dagitoy ngem nagpatingga da laeng iti kababaan nga pwesto iti gobyerno kayat nga sawon Manong adayo kadakwada iti promotion. Nga dati ka po na Manong Nemi no apay nga kasla iyan anay da papaki ni Mama nga i-budget ti duwang isudang ti sweldo da nga duwang. Hanggang ba't ka din nga upay ti balay tadan bukod mi nga balay Manong Nemi napuutan mi nga kambal nga dan bukod mi nga balay. Kaya lang kagangay nga balay siyempre aggastos kami ti bill ti kuryente, bill ti danom, bill ti internet, kenda dumapay nga bill. At bukod do nga lugan Manong Nemi second hand na piyala nga at pagkalunganan da mamaki ni Papa no mapanda mga opisina kung numlatan na taore para daros da iti opisina, mga opisina. Kenda no aday baon di kitay empleyado nga pangimbaonan da kadakwada. Saan da ngagpadpada iti department Manong ni Mama agyan iti hospital kung nakarod nga paradalos kuno saan ket ano at ibaon da ken kuan. Idinto tanit Papa Manong Nemi ket agyan iti engineering department. Pasare sumusurot pet no mapanagkolekta di basura Manong Nemi ni Papa. So gagangay lang ti panagbiag mi. Siyempre, magastos ng runa ket adda kami ti high school. Di madlaw ko Manong Nemi ket talagang agpaiso nga naka-schedule nga siyak tagluto ita, siyak taginaw, siyak tagdalus, siyak taglaba. Into na sumaruno nga aldaw Manong Nemi
nimit makon iti mang trabaho. Ngem kas na kunakon. Iso ko mati naginaw, idirabi ihi, ngem saan nga naginaw. Hindi kat ita, nga bigat kat siyak maten, iti naka-schedule nga trabaho, di kat siya kung kabilitan taginaw. Anda dagi di gondahoy manong naming nga mapikunak, mapunuanak, kat pasaray salangati kusuna. Kunam, nga sikat aglaba, sikat kumat naka-schedule nga aglaba, idi kalman, ngem, iti kitak dito ipagmurngan, hamat naksayan, di kapilitan nga siyak manin taglaba. Anusa mon, may kambal, may singin. Ada kami na panak hindi kalman, iso nga sana ka nakalaba. Kasunod na nararamidam kang kanayot. Ada damot nga siyak ti matagabong sika. Kaya nga bale Ada dumat ti, ita da mamakin, ipapakin ka nga allowance mo. Ano nga do? Sika ada dugan ka. Ada da nga paborito ka, ngimiti siya. Ano to ko nam? Ada da nga paborito ka, da mamakin papa, ngimiti siya. Ngamunta na lalaing, kimsika. Ano nga nalalaing? Agpatpata talaga. Gamuta na pimbindas, kimsika. Huy, agpatpata talaga na pintas Gamuta adot gagayem ko misika. Adadang adaduti makigayem kanya kimsika. Hoy, mariro ka. Kisika, nag-insisigpat ka. Hindi do tasang gamad nga singpat. Ito na bumaran ti saritaan mi manong nimi sa aminton nga maliklikan ti agpinengot, agpenengat. No awan da pa kini mama manong nimi apaw, adda kakaasi, adda saan, no mapay talagang awan ti paati. Ito na dumteng da pa kini mama, ket nakita danton ti langami. Ano man da pasama ka na kayo, ha? Ni amin makon baba. Ano nga makon man Ni mate baba. Sino nga nagrurukoy? Ibaganak din nga sa dutak, ibaganak din nga pangitak, ibaganak din nga sa anak na naling eskwela, ibaganak din nga sa anak nga agtrabaho, talaga met. Para labag ako medical man, saan ka naglaba? Saan ka ba naging ng trabi? Kaya nga siya nagtrabaho. Sartigan. Oo na kayo. Takay kumakit, kinawatan, tasingin kayo. Diba po? Pagsasalita ito yung na ko. Kaya, agsinakit kayo, agkapsat kayo. Iso naman kami naman. Isika talaga. Isika. Absita kayo basol kuma. Agtal na kayo. Ada kami pa yung sangwanan nyo, di kayo lagtal na. Kasi kala aso kin pusa. Asin aso ka na kayo? Asin pusa ka na kayo? Nakabimbindas ti saritaan, division of labor. Kat bumanasitan kayo. Napi ko nga dahil maitulong nyo ka na kami kini mamangyo. At trabaho kami. Amo yan ang trabaho mi. Hanggang nga nakatugaw nga nakasahol at anti-computer tapos na maitita trabaho mi. Kasi kini mamangmog daldalos di hospital. Siya, pasari sumunod at karigiti street ngaglilinis, agsagsagat. Pasari magbagkatak ti basura. Nababamanog kami nagpadpada. So nga da kayo, dalakil kayo, balasitan kayo, first in high school yon, da kayo kumatan pangarami dito. Nga saan kayo gapapa? Pakabanno kami pa iti aganawa ka na kayo? Pakabanno kami pa iti panangisuro mi ka na kayo? Kung ka diti, panangipatagyo ka na kami, nagadak ka na kayo, ha? Anong naming awan talaga ti mayat nga mangatiw puno paabak kada kami. Ngam kapot napanunod ko manong no makirikyarak pa ilaing kayong kuhana dito nga makon. Mabakabakabando ka pa Kaslo ko manong hanga naginaw. Kaya sa akong to sa langaden, banog kong tumanin ti panagapami. So ang sakla tataginaw na schedule ko nga itangal daw. No anot mainawan, di ka dinawak, di ka nuhangag laba, siyak timang laban. Iba kamat no ka kini mama no naming nga kasalita na kang mga nasya at kasasalita mo met ni amakon ka singin mo anak. Una niya papang mo. Ma, kada kaming agkambal at kasingin. Agpadbada ka di tirik nayo amang ipatag kada kami.
Kawan, agad anak kayo nga rod. Tapos lang kami nagdamadmadlaw ko eh. Nanuro na kini papa. Nagdamadmadlaw mo kini papang mo. Sladadang ayong na nanimakon ng siyak. Panunot mo lang data anak. Hanggang panunot iti pakasaktam. Anang arot ti mabaling ko nga isot mapanunot ko. Nga makariknak nga masaktanak. Saan nga napindas, panang tartaryo ka na kami nga kasingin. Anak, ikatanda nga atap mo. Atap mo lang deta. Tama digid ebidensya. Na minsan, nakitak ni papa, nalimad na nga, inikan ni makon ti kwarta. Nayon ti allowance na. Di ba pa? Di na pa puros, di pa naputan nga, nayon ti allowance mo. O, pwede ko na nakas dyan. Di ka nga tangkid daw baka hindi daw na dyan ni makon. Kas dyan, ikan nakanda ni papa, siya akong tipagkidawa manak. Siya akong timangmangtid ka kayo kat. Dadya lang kasla nayon lang dyan allowance ni makon no ang gapo kini papang mo. Dadya agapo kini papang mo allowance naman dadya. Isakripisyo sa nabasit para kini makon. Kituan hanggang nakadidilaw. Isakripisyo na dyan allowance na nga ikan na ni makon. Siya ngay. Iso nga urod nga ako na napadasam tumatagkid daw kang kuwana. Ngayon mo orisang nga ang kidkidawan siya patan ti mang nayon. Hanga pera, anak, saan nga panunot ti kasta? Pinahandas ko nga rod manong nemi tinanyo maga ken ni papa. Pa? Problema? Mate? Na-mate kan? Namate kan. Gapod namate, mate. Naglablaban to kwan ti chesket. Namate kan. Kaya mo nagpapata pagkatawa na. Niyapi ko mo di ka kahit kapag katawain. Kaya dadaan na kasi seryoso ka. No mate, na-mate na kon. Ningarod makon. Ni makon na kita. Baka makon konsensya. Makon konsensya. Ito konsensya na ba pa? Kaya ko na kung awan ti konsensya. Ni makon. Una ta, adamit ka siya ti maobligar ti balay ng mitisuna. Paspasensya mo ni makon. Amom, nga isot matiw. Iti kasta nga raramidan na. Loser isuna ka, winner ka. Abay ko na iti kasta. Kawan. Loser isuna, gaputa, adasad sa dud na. Nga dahil talaga po na no, apay nga di na aramidan yung obligasyon na, gaputa, adasad sa dud na. Kaya no adasad sa dud, may isang tao, maapektaran, ti kinatao na. Katsika, orin mo, saan ko mga sikat aginaw, sikat aginawan, sikat agdalusan, sikat, gaputa, nagagat ka. Winner ka. Kaya gaputa siya ti winner. Siya kumangarot at nga may kanti premyo, papa. Kanak mangarot ti premyo. Isot umat ibag kakit. Na yun naman yun ti bonus dati allowance ko. Kasan nun to pengarot ti allowance ko, no? Maksay. Papangarot nga ikan yun ni makon no ka. Anak? Lo, papa, di ka gululbuden, makitkitak no ka. Anak, awang pagkasulin ako na no, ikang kapay. Apa nga, ikan yun, imakon no ka. Dahil kita, punang, no, dabasit, madilihensiyak. Kinabod mo na, anak, manaksit sweldo, no sumulot ak itiga collector, garbage collector. Adaman no ka na kitay lakoming plastic kasi diya, adaman pagbibingayan minukuan. Isumat itedyokin ni Juan. Makonin. Manuayat masapol mo. Sana pa.
Baka no awang magasolina yung nga peso. Anak, dahil tapay ti pangat atiwam kini makon. Ape pa, man nakaawat ka. Yung ni makon, no jak pagustuhan. Nagpauyo. Tila tayo pagbagana. Kaya nangasawa na anak, keep up the good work. Di kayo mawatan, papa. Adada, na nagasgasat ka, ng kasingin mo. Iti ugali. No aga pa kayo, amok ba't kahit nga ni makon, iti ayan ti problema. Kaya lang, diyak kaya't nga, iti mismo sangwanan nyo nga, makita yung nga, ada, pampaburak. Kahit ko, no basol ti mas na basol yung nga doon. Diyak ibagbaga, oy, sika kamin makon. Ako kaskadya. Sika kamin mate. No. Basta, in general, klatar nga, may gadem. Nagarikat, anak, amom lang kumati sitwasyon may kini mamangyo, may panggap ka na kayo. Marigatan kami mat kat hanggang kinawatan. No ag kinawatan kayo kuma, no aggayam kayo kuma, kaya, agkapsat kayo, aggayam kayo kumapay, hanggang kung magproblema ka na kayo. Dumakdakkel kayo, amangan into no grade 1 kayo, iti high school, kaya nag-college kayo, baka dakdakkel doon ti problema may ka na kayo. No, happy man kami na, nakastoy lang ti trabaho mi kini mamangyo. Sana kas karigda duma nga talagang aglaplapunusan da. Imno da duma kay kayat mi pati kastoy eh. Tano aglaplapunusan tayo baka no sanda kay nga maisuro. No adda katulong tayo. Baka di amot ang trabaho no kaya agsusuro ang trabaho tayo nagtibalay. Di ba? Ada pagsayatan na iti kastoy nga gagangay lang ti kasasan tayo. Baka ad-adda ko mga madi. No, agsubsubra tayo iti kwarta. Baka no, agtsiksak. Dudaktal ti sweldo. Diba? Ano pa pa? Kawain, doon na kasta mapaspasama, naging executive, nangangato ti pwesto na, agbababae da. Agsusugal da. Kaslaman ka di babae. Mayaw-awad da. Sugal da. Diba? Diba kalkalingan na't kasasahad tayo? Awan isukal ko, awan pag-chicks ko. Awan ti aramatin ni mamang yung aggatang kada kitay luho na kuma. Mawatan ti kahit ko lang sa anak. Mawatak pa. Amo yun, dua kailan, anak mi. Ngayon no, pampanunod ti migit, na narunakit saan kayo makapagkinaawatan. Marigatan kam itong mangi-manage ka tayo. Nang runa no, mapasamak nga. Ikito ta tumakambal dita. Ada kita kakaribal. May mesa nga lalaki ti ayatenda. Kastanto nga mapasamak ka na kami kinimakon, papa. No kasta manong name iti dialogue mi kini papa. Adada nga baybayaklatan iti kasdeng nga kinasadot ni makon. Basta laki di masango na, okay lang. Agluto, aglaba, aginaw, kenda dumapa, agdalos, do schedule na. Ngayon na damaliwayan na, okay lang. Sana kung nagpungtot. Siyak lahing ti mapanog, nagpungtutak. Diba? Gusto ti ko na ni Papa, I'm the winner. Loser ni Makon. Gabot na, adasad-sadot na. Ken hang man nakaawat. Again ka, nung naming nag-graduate kami niti high school. At syempre, may saganan, iti pa nagbasa min, nga agkasingin iti kolehyo. Miniting na kami. Mate, Makon. Kasi naibagami ka na kayo di kalman anak ko. At family meeting tayo. Sige pa, ma. Anong agenda? Kuno na ni Makon. Di mo timbaga. Agenda? Umuna, dato'y relasyon nyo agkasingin.
adayo tirik na tunggal may sa kada kayo. May kadua, dati pa nagbasa yo. Kenda dumapay. Muna nga rod nga dyan da, anya nga talaga ti marikrit na ti tunggal may sa kada kayo. Di kay kadipay nakaamam mo, kadikiti padayo nga kambal. Makon. Adat giti amang mo kon pa. Ket, kumusta damat? Karabal dat may isang lalaki. No lalaki damat, karabal dat may isang babae. Kastan tungat at mapasamak kada kayo. Ho? Sa balit di pa nagpilik. Sa bali mas siguro kini mate, papa. Saan ko ito pagbalin na problema data? No kas pagarigan ta, diya kras ko, ket kasmet ni mate, masapol nga na dyan, sinut imun una, isot yung agtalin na si mawatak matmanong. Pa, guni akmat. O sige, mate. No asinut makauna, isot agtalin na nabimbinasakid di. Ama ko no kwa. No sino di kayat di lalaki, iso. Di ba kasi mama, papa? Ori agan anutan may masalan kayat na kadata. Rumbag na siya ka. Napimpinta sa putong musika. Kaya no kasano nga rin doon kayo. Ay, pinatay kami nga kasingin. Tati agbiyag. Isot ko ka di lalaki. Ay, sasapo. Pinatay nga dagusun na dati panunot mo, makon. Kas pagarikan ta, hambat na mapasamak ti kasta. Very good. Ano ti mariknam kinimate? Makon. Kontrabida. Sikamat mate, ano mariknam kini makon. No kontrabida papa, para king kuha na, okay lang. Basta para kanyak, iti bagik, siyak ti bida. Ano nga sikat bida? Siyak ti bida. Bida da nga agpadpada. O sige, kasi kailangan pamayan nyo na, awan ti kontrabida ka na, bida kay nga agpadpada. Kasi lang kumanong pelikula, bida kay nga dua, taksingin kay ngay. Sinungorot ti kayat na jay aktor kada kami papa, no pelikula kuma. Dua mat ti aktor Tam na di ka sakit awan ti agiinagaw. Ay po, nagrigat. Makon, anat marik na matalaga kini mate. Basta para kanya, kontrabida iso na papa. Makon, ay mate, pa, naruwa makon. Hindi pa lang obing kami. Napampanunot ko, no anyaman ti kayat na, saan ko na kontrain pa pakumbabaklat. Tapno sikat bida. Kada kayo papa, sino ti adada nga kuna inyong bida, kontrabida kada kami. Ni Makon, manong na imiti nagsaludsud. Agpadpata kay nga bida. Di akong problema. Kimsang kakadi nga makapagpinateg, agkapsat kayo agsinakit kay kuma. Alawan, hanggang agkapsat nga maggayim kayo. Best friend. So malaso pa. At ang tumatigid ang best friend nga, agbalin nga worst enemy di may isa. Sige. Kayat mi kumaanak ko, makapagkinawatan kayo. Yung panagkunak ka talagang ada negative, ada positive, nariyat. Yung sabi ko matudumting tumitlan ti kundaway, na maamiris titunggal may sagada kayo, kadagiti saan nga nakaamiris. Itata, anot kayo tiyo kurso? Bakit padpada kayo? Nung mabaling papa hanggang pa agpadpada ti eskwela, kinuna ni Makon. Talaga hindi mo kayo makikapyak yung kuanan niya. Nabimbinas atap na digasta, sa bali ti boys sa jay, sa bali mat ti boys ti pagbasaak. O nagpadpada kam ti kurso, basta ka magpadpada ti eskwela. Nama ko na mate. Okay lang ma. Isot ko na. Mayat man.
Okay. Kurso. Accountancy kanyak pa. Kastangot kanyak ma. Good. Kastayan ako. Diyo kati salutsuten. Kada kami kini mamangyo. No kabailan na kayo nga pagbasain. Dapat lang pa. Kinuna nga dagos ni Makon. Nagrebelde ak, doon saan ta kapagbasain? Kita mo talagang madia talaga tay dagos ti panunot mo. Makon. Sige mate. No saan ka nakapagbasahin? Kaya nilang Makon pagbasahin mi. Siyempre papa, sakit tinagam ko. Okay lang. No ang Makon ti kabailan nyo pagbasahin? Okay lang kanya. Mabalak mat nga working student. Uwapin nga makasangit ka. Gagangi lang Ngim kasta ka di mapasamak, papa? Mama? Amuyo, insaganaan da kayo. Kinuntami numanot magastusyo iti upat nga tawen. Nang-open kami iti account yo ang padpada. Nagsina kaya ang kayagtipon ti account. Inaramid mi data mi within 4 years nga panagin-inot tayo. Ada na deposito iti bangko nga kumpleto nga tamat ditan ti manut pagbayad yo tunggal semestre, tunggal tawen, ken adatan di kiti allowance yo. Agpadpada kayo. Honey? Yes, honey. Iyahot mo kadakwada kiti bank account da. Agraman ATM. Para kang ka na ito'y Makon. Dato matkang ka, mate. Hindi okradan ni Makon manong nimi tinagyan ti libreta na. Timakal ti mata na. Kinitak na. Ay, nagpanunutak. Naglaing ka nga ng ornong gilas nga kadakkel na mama, papa. Babayan ti pa nag-ininot mi. Ken sideline ko. Mayumatan, ori akol kolekta akla di basura, no daduma, makakorta kami mat. Kaya't nang asawan, naitad ka na kayo deta, tamakam mo kayo mang-manage ti magbagiyo. Awanin sa pulin nyo kada kami, anak ko. Papa, ada reklamo makon? Kasano no, the emergency nga sa pulak. Kas kumaitan niya. No, nagiti barkada ket agawtin kami. Ket, siyempre, no agapoy iti Bangkok, di kwarta, baka hangumanay. So nga dumaw, takata kayo. Ikatam hanggang magkibarbarkada. Namako naman, mate. Barkada. Panagkunak papa. Dato nga katad. Adan to pa masubrak. Di masubrak, baka isundot pag-rebuke. Atap no, maka-examak. Ay, kanyak, baka kurang dati papa. Mama, yun, nayunan nyo kanyak. Hanga balik ni mate, da sobra na kinkuana. Siya kurang. Di nayunan daw. Nayunan nyo. Amat nga rin mabalin. Kananayunan mi deta nga kwarta Makon. Kaya't nga sawan. Nga saan kayo nga parehas. Ngayon, saan ka magpadpada kahit? Ore, kasi ngayon kami papa, mama, hanggang magpadpada. Talagang hanggang magpadpada kapot na nga tumanin ta boses mo. Idin to tanimatik at nakalalo mama ititimak na. Kaya yun namatagim siya. Anak, kaya't na kayo na to Ngim, dependent pa ng manage yun ti biyagyo. Dito tinagtulagan mi kinin mamangyo tapos hindi kasi takit hanggang mga problema. Kabayatan ti upat nga tawen. Bahala kayon. No anat pangusaran nyo ti kwarta nga para kada kayo. No usaran ti barkada, adakin ka. No hanggang makaraduar, kapot daki barkada ka, basol mo. Haming nga basol nga naganak ka na kayo. Layo-layo magbaga nga talaga nga siya kontrabida.
Kaya di mati ti bida, madmadlawan na na. Ori sa mo nga ibaga. Di mo madlaw, nga talagang kumun-kontra ka. Di kumun-kontra, kontra bida. Kontra am dato nga desisyon may, kat pantay kay mat. Oh, ana. Hangka di nga si kamat la kontra bida kapag sikat kumun-kontra. No sinot kumun-kontra, kontra bida. Kaya ni mate, iba nga na pa, yung orehang kong ahaming pagbasahin, kasi kala pagbasahin, may okay lang ko ana. Hanggang kumontra. Kumanaw nung kalata. Isot bida nga rin ka para ka na kayo ah. No di mo kaya tagbaling nga bida, kat kontra bida lata. Sige, ituloy mo't ugalin. Amo mamakon, no anya ti masakbayan yung adwa. No sa amo nga tagibanen, kawarta nga itad kang ka, adakin ka. Kang kanayon ko nga bagbaga ka na kayo. Nga damit lang iti tao, ti mga ramid ti bukod ng agasan. Manong nemi nalpasen ti saritaan. Kasta nga ron tinapasamak manong. Nagbasa kami ngagkabsat. Ngayon tuloy-tuloy la tamat manong nemi iti division of labor mi iti balay. Ngayon adaddan manong nemi nga siyakon ti mga aramid kaputa. Maladladaw nga gaw-awid ti kasingin ko. Si taran mat na papaki ni mama manong nemi nga makiapa. Awan problema da kaniyak manong nemi kaputa. No aga po ako iti eskwela. O rin saan kong schedule ti agluto. Agluto aklata. Tani, maladaw tumanin dati para luto. Ibagak tungat ken kuha na, o siyak din nagluto si kakuma. Si kangarot aginaw, hanak paginaw ng tubigat. Baka hang kaginaw kita. Siyak tumanin taginaw ng tubigat. Namas na ikak iti pa nagbasak manong nemi iliada kami ngagpadpada iti third year college. Dimteng manong nemi ni Rubin iti biyag ko. Hay mate, mate ka na. Ano nga mate ka na? Minate ka. Kabuta siya to tagbalig ng boyfriend mo. Ngayon siya to tagbalig ng asawa mo. Mapasuko ka. Siya ni Rubin, ang mukha. Sikat ti angel, angel of the eye, naging babae dito yung universidad. Kaya mo, saan ko ikas kaso ida? Yung sikat kahit kong ikaso. Kapata, sikat inakarikna, tinaisang-sangan nga rikna. Saan ko mga dito eskwela, di ba? Hindi ko mabalay yung umuk na saan kay entertain iti show tour. Di ba? Ikaw na. Paritan na kami, papakin ni mama. Ang dagayang kambal mo, kasingin mo. Anat nagdiferensyahan nyo lang. At atidog buok ng siya. Sa napimpin sa kami sunan. Tama ka. Ada picture na kang ka? Ada. Dito yun. Napimpilis ka ng peso. Kasi lang naungat tirupa na. Talaga, kontrabida nga eh. Kasta, kontrabida o siya na di balay mi. Isulatat ko mong kontra na daduma. Dada pagtutulagan mi kada papak ni mama, dagos nga kumontra. Ada iso na to posisyon. Ada akti administrasyon. Mayat kaya hindi panagkasingin nyo Hoy, nagsupadi kami. Baka numama muna kadagkras mo iso na kanya. Ito, sabi takras ka kuma? Magita ka na kita matam. Nag-propose manong ni Minorobin ngam kunakkan kwa na. Numakauray ka. Kahit ko may tagturpos, kan madaan na ako sa trabaho. Sa akong ito panunutan na ita. No pa yan dapat mariknam kanya. Siguro, yung Jack pala kayat na mako na nga on. Sige, makauray ako.
Nagtuloy manong name it na pinta sa panang manage ko di bagik. Di pa nagbasak. Saan akong nagpungtot pa no sumangpatak katsak man ang tagtrabaho. Wala tatulungan nakmat ni mama. Ay, apa ma? Di kasingin mo. Apay? Ito problema na. Ano problema na? Basitin tinagyan. Kibang ko na. Tapi ma, kas nakuna ita, nakuna na ini. Hanga umanay, no da barkada na. Nga dati man tiga po no aping pasare manadlado nga gawi. Di yung kami tingkarin nita. Aman, tingkarin ni papang mo. Di na nakayat nga, ipabuya na ken ka. Ta mga no adada nga, agrebel din ni, makon no, mabuyam, no anya tip, kasano nga ongtan, ni mapapang mo isun. Sa balya talaga ni makon anak. Tsaka mo no aping nga saan naka binada. Hustod sa digunada. Kadagiti agsingin, adalat ta kontrabida. Kasano nga ro din, katsambat na numan na di kwartana. Katsakapilita na, nga suportara miso na. Yung nung samalin to nga saritahanan ti amin, naman ti maaramin mi. Basol naman lang. Nidanda kami ni di fourth year college, manong name talaga nga naibusin ti kwarta ni Mako ni ti bangko na. Kangrunan ti amin manong. Makon? Abay. Nakinuam. Awan. Abay sikat lang am. Masikugak. Ala. Persempay lang. Kan mo isa. Tinapod mo na. Nangadumbagsak ko. Ang irregular tip pa nag-third year college ko. Nadabadyak na ipasay di second year. Baka nung pilitak, baka umabot to 5 to 6 years nga graduara. Apay met ngamin. May tir kasi. Apay intulok mo. Naparte ka kami ni di. Boyfriend mo madlang? Yung boyfriend ko, kinundaway na panakabartag ko. Taapin namin nga gininom ka. Kaya sumati, gusto ita. Apin nga dinakitaan, tapno mong kumamat tituladin. Apin ko mga tuladin ka. Amo ka din napapakin ni mama. Handa pa nga rin amo. Mandanagan hak. Mate, mabaling nga protektaran na to, no, sa pagarigan ta, maamuandan to ti amin. Kasi nga protektaran ka kuma. Nutong pain na ka ni papa, isang gaktaropak, isot masyak ti matungpak, hasta. Kasta tagkasingin. Sa bali da ito na, bahala ka na. Hindi na kaya tatulungan. Depende na pang tulong ko ken ka. Imagine ko nam nga, siyak ti matungpak, imbes nga sika, amad na. Pag nagbaso lang, takimbaso lang, gusto masusa. Manong nemi ni matangak nga paiso ta nagalabat na tupa o nutong pay tirupa ni Makon, idi maamuan da papaki ni mama. Masyanak met iti kasingin ko manong takas lamasaktanak met numakitak tirigat na. Siyak pay lang timunabat nga ni mga pa! Sa ganyan ni Makon! Egin ka marakop metin ni mama ken ni papatap no igawid. Kahit nangasawin manong ngamok nga sakit ti kasingin ko. Takasla may ramraman na kamasaksaktan no makasta may matangak ti agdiso nga tungpa iti panang pungot na kengkuan. Sinarde nga ngarod ni papa ti kasingin ko manong. Nakastawa na iti sang sangit na. Nga ulit-ulitan na tagpakpakawan kada papaki ni mama. Gimana?
Naganak malasang ti kasingin ko man. Ket siya nakapagturpusak na iruar ko ti board ko manong nemi ket nangastrikak nga dagos iti bangko. Ket nung astang sumangpetak dito balay manong nemi madanon ko ti asingin ko nga mga aywan iti anak mo. Kumusta makon? Gustoy. Oray no ang nalukot anak mo. Naloko nung daduma. Nananiglap bagkalan. Alo? Loko ka. Bagkalam na bukod mo anak. Gapoking ko na. Makon. Hamo ko mapasulin ta anak mo. Awan di sa bali ang aking basol sa nga sika. Oy, namok, basol ko. Di mo ka di palang anugon din? Nga nagbindot ka. Kasingin ko. Nga dahil ako matiga po na tapno, aturim na nga bindot. Di pa nagsingsingpet mo. Di pa naggagagat mo. Di pa nangawat mo nga basol mo. Nasa ti kontrabida kat sikarbida. Haan ko nga sumbatan deta. Warasan ko ang baga mo natan. Nalalay nga kami sika. Nalalay nga ang sipod ta. Nakapaggraduar ako. Adan trabaho. Sika ngay. No, sublikan to ti eskwela. Kas na ko na. Ado di kita back subject mo. Baka awan pa yung interest mo. Anang artubrakon. Mo saan ka makapagturpos kat saan ka makapagtrabaho kaskin ka. Maate. Kat madiya. Makiasawa ka nga awan trabaho. O. Kat di asawa at trabaho na. Anang arti ubram. At tagibalay. Di makadakas. Adamat sadsadot mo. Baka di mo kabelan tagtagibalay. Kadi bagam to. Agkatulong kayo. E din to siya. O. Makita mo ito nga nagpintas ti bihag mi. Nga dambukod mi nga balay. Agpadpada kami nga empleyado. Nga napintas ti pwesto mi. Okay? Yan kiti anak mi. O. Adya balay mi. At katulong mi. Di ganito ka ta umapal. Kita man na. Umapala ka. Dito ko matpampanunutem. Makon. Tapos sa amon nga raramidan pa iti naramid mo. At daw ka kada papakin ni mama, kanda ka, iti another chance, tapno, amumton nga i-manage ti biyag mo. Inaklon ko ni Rubin, manong nemi, ket siyempre, imnyam amuk kada papakin ni mama, si awat naman. Nagsubli manong nemi, ni Mako ni eskwela. Kitusto ko na 5 to 6 years agturpos to. Imabot ti 7 years. Kabungor ka rin yung panag-anak na. Adamat idin may isang anak mi, bukod mi nga balay, kini Rubin, manon nemi, idagrador maten ni Makon. At least, nagraduar. Kini di damat ten trabaho na. Idi, tamaki asawa maten ni Suni. Di pagpindasan naman ng nemi na pimpindas ti biyak mi, iti asawak na ni Rubin, kandi duwanak mi. Damakikabkabalay, damakon, kada papakin ni mama. Adamat agbadbada nga pagtrabahuan iti duwa, ang awangkas kada kami iti asawak. Nga, napintas ti posisyon. Nagritiron da papakin ni mama, trabaho da, ilisoda na, ti mga ayawan, kada iti apu ko da, kinimakod. Irin do ta umay da kam lasar sarong karamet no mailiw da kada kami ken mailiw da kada giti anak. Kada kami nga kasingin manong napimpintas tibyak ko ngem ni Makon. Ket no damat digiti gundaway nga kasapulan dati tulong tumulong kami met kada kwa. Dito nga rod ti pagkasalitak manong ket tagyamanak iti anos mo nang ibasa pagkasalitaan ti addaan iti kasingin. Ket sabi ko man, nakaibati akmo iti adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kada kiti pada ka nagdengeg, kan nagbuya, more power to your program. Tungar tagyaman nga pagaya mo,
mate wenno Maria Teresa. Thank you Maria Teresa, thank you mat kadagiti nagbuya kas